Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng viewers, lalo na sa ating mga senior citizen. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Alam ko kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman kung ano ang update. Please watch the video until the end para malaman ang kasagutan at dagdag kaalaman. Please subscribe to my channel and huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify kayo once mag-upload ako ng bagong video. Let's begin! Everybody, please listen. Just in case lang, if you have time tomorrow to go out, mag-stock kayo ng food, okay? That will last for a week or that will last until the 30th. Wala namang masama kung mag-i-stock kayo ng food. In case mag-announce si Duterte ng martial law, ng total lockdown or martial law, kundi Monday, Tuesday. Pag nag-announce siya, it will last hanggang 30. Meaning, as in totally, hindi na talaga tayo pwedeng lumabas. Wala na talagang pwedeng makalabas. Kalat na audio recording na magkakaroon umano ng total lockdown at martial law sa bansa bunsod ng paglobo ng COVID-19 cases. Mariin itong itinanggi ni Secretary Nograles at nanawagan din siya sa mga nasa likod ng fake news na ito na tigilan na ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Pero kasabay nito, dahil nga sa mabilis na COVID-19 transmission sa bansa ngayon, natanong din ng media ang Malacanang kung may posibilidad bang tumaas pa ang alert level status ng Metro Manila at iba pang lugar mula sa alert level 3 at maging alert level 4 pa. At sabi naman ni Secretary Nograles, kung kinakailangan ay gagawin nila ito, pero kung hindi papasok sa kriteria ay hindi naman agad hahantong dito ang sitwasyon. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and